Hello to my 3 million viewers in the house, guys. Thank you so much, guys, for coming. Nag-loading man ako. Kwe, dili lagi magpakulit pastilan, ganyan anak. Hi guys, welcome back to my channel. Krik. Ano siya?
Hello to my 4 million viewers in the house, guys. Ay, nag-ingay yung anak ko eh.
Hi po, Madam Mami Yan Yan. Welcome to my live streaming po. Thank you so much for coming, Madam. Pa-promote ko Bisaya vlogger here. Sige, Madam, promote. Ano po, lagyan kita moderator, Madam. Promote kita, Madam. Okay, okay. Ayan, guys. Pakidikitan po si Madam Mami Yan Yan, guys. Ayan, dikitan po natin si Madam Mami Yan Yan. Ayan, Madam. Bigyan kita ng jacket, Madam, para makapag-drop kayo ng iyong link. Okay, Madam. Bigyan kita ng jacket. Saan na ba yun? Jacket. Ba't ayaw? Love you, hehe. Love you din po. Ayan. Thank you so much, Madam, for coming into my live streaming. Ayan. Patamsak po si host, Madam, by Kinimin. Ayan. Thank you so much, Madam, for coming into my live streaming. Nice. Thank you so much po. Ayan, Madam, binigyan na kita ng jacket, Madam. 3 months na ko nag-vlog, pero gamay pa kong watch hour. Need ko og watch hour, maunga. Mag-LS lang ko, bahala gulay tawo. Taga-asa rin ka, Madam Mami Yan Yan. Ayan. Ayan, pwede ka mag-drop ng iyong bahay dyan, Madam. Ayan, 5 million viewers in the house. Thank you so much, guys, for coming. Sana all man ka, oy. Daga na kayo banana. Daghag banana, Madam, pero ang WH na ko, wala pa naka 1/4. Ayan, 5 million viewers. Thank you so much for coming, guys. Pwede kayong Ayan, hello, Madam. I have come. Thank you so much. PDS TV. Ayan, thank you so much. Button pa, thumbs up. Like, Madam Dan. Ayan, thank you so much. How are you, Madam? I'm good. How about you? Ayan, Cagayan de Oro. Okay, Madam. Sige lang, good, he. O lagi, Madam, oy, antos lang tumang kalisod. Taga Cagayan, di ko, Madam. So, ako, taga Cebu, sad ko, Madam. Pag mag-LS, magkukusaba akong mga bata, oy. Ayan, thank you so much, Sir Fidish. I'm fine, Madam. Oh, that's good. Good to hear that, Sir Fidish TV. What you're doing now? What you doing now? What are you doing now, Sir PDS TV? Ayan, upload lang dagan vid para makuha ni mo ni. Ay nako, nahutdan ako content gani Madam Mami Yan Yan, oy. Nausa na lang, sana magpula akong i-content ani. Kaya akong partner, dili man gud siya ano sa ako, yung 6 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming, guys. Yung partner ko, hindi siya makipag ano sa, hi Madam Blue Jacket, please. Okay. Ay, fight ya. Oh, I gave you already a jacket. Quiet. You are always welcome, PDS TV. Ayan, pareha jud ta, Madam Mami Yan Yan. Ayan. Thanks, Madam. You are always welcome na ako mga vlog na ako partner buang Japon. Try to visit, guys, sa mga Bisaya lang para makasabot. Ayan, guys. Sa mga bisdak dyan, guys, pwede nyo bisitahin yung bahay ni Madam Mami Yan Yan, guys. Pwede kayong pumunta doon. Ayan, nagbaba ng bahay. He drop his link si Sir PDS TV. Ayan, guys. Leave comment para manotice mo. Ayan, guys, sa mga bisdak di please visit ato ang balay ni Madam Mami Yan Yan, guys. Sa mga wala pa how much time have gone your live stream? I just started 21 minutes ago with STB. Ayan. 21 minutes ago, I started my live streaming. And thank you so much, guys. Mami Yan Yan, pwede kang magbaba po dyan ang bahay niyo po. Ayan, you can drop your link, Madam Mami Yan Yan. Bago lang po ata tayo magkadikit, Madam, And thank you so much, guys.
Sa mga hindi pa kadikit ko dyan, guys, bikini min. And how much time have you planned? Where are you from, ano? Where are you from, Sir PDS TV? Ayan guys, sa mga hindi pa magkadikit dyan sa isa't isa, pwede kayong maglablaban. Kri-kri! Dili lagi magpakita is pag I'm from India, madam. Oh, good to see you here. Always in my live streaming. Thank you so much for always coming back into my live streaming. You can visit also the house of Mami Yan Yan there. Mami Yan Yan, pwede ka pong magbaba ng yung bahay dyan. Thank you for always coming back into my live streaming, Sir PDS TV. 5 million viewers in the house. Thank you so much guys for supporting me in my live streaming guys. Pwede kayo magbaba ng inyong bahay dyan guys, or sino pa yung hindi magkalablaban sa isa't isa. Pwede kayong maglablaban. Ayan guys. And pwede ko kayong bigyan ng jacket. Ano lang kayo dyan. Magsabi lang kayo sa akin ng manghingi kayo ng jacket guys. Is guys, ayan guys, huwag niyong kalimutan. Thank you so much, Madam Mami Yan Yan. Balik na ako kay Lubat na ko comment di mo bistaker ha. Love you all. Ayan guys, mag-leave lang kayo ng comment kay Madam Mami Yan Yan. Please connect. Okay, thank you so much guys. Ayan, hello guys. Pasensya guys, it's me Rex. Hello madam. Hello silinga. Ayan, bigyan kita ng jacket ha. Nag-try ako mag-LS o gabi dira silingan kay sus akong mga luon dira prating bulyago naman. Ayan na naka-jacket dira silingan. Taga na tikag jacket nya. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay diyan tuyagon. Ayan. Thank you so much sa iyong patamsak dyan, silingan. Thank you so much. Late yung ano. Ayan, to those who are not connected to It's Me Regs, please visit here, Bisaya, or please visit her house. Hindi magpakita ka, kay hubo ka. Ayan guys, thank you so much for coming into my live streaming. Ayan guys, pwede kayo magbaba ng inyong bahay dyan. Nag-try lang ako mag-LS sa gabi kay actually nag-LS ako yung araw lang ba? Day, o ba? Adlawan, hindi ako nag-LS sa gabi kay nag-LS ako ngayon kay wala yung partner ko, naka-duty siya, so over siya doon. Kaya nag-LS ako. Ayan guys. Bakit late yung ano dito? Ayan. Magbaba ka ng bahay mo dyan. It's me Rex. Meron ka ng jacket? Binigyan na kita. Silingan. Yata ka naman kang jacket. Sabitay ko na ako. Nanadyo ka jacket ya silingan. Pwede na kang magbaba ng iwang bahay. Loading ko, oy. Ayan, 2 million viewers in the house, guys. Thank you so much for coming. Quiet.
Ayan guys, you can uy, visit the house of It's Me Red. Ayan, nagbaba siya ng kanyang bahay.
Madam Pauline Di Castro, bukas na ako mag-StreamYard kay gabi man ngayon. Akala ko hindi ka papasok. Quiet. Akala ko hindi ka papasok. Pasensya ha. Hello po to my 5 million viewers in the house, guys. Pasensya talaga, Madam Pauline Di Castro kasi nga po mag-streamer ako kaninang umaga. Kaso nga po pa-expire yung load ko. Pa-expire po yung load ko nung kanina kaya hindi na ako nag-StreamYard. Bukas ako mag-StreamYard kasi kakaload ko lang po. Ayan guys, pasensya talaga loading ha, hindi ko alam. Kakaload ko lang ngayon lang talaga tapos naglo-loading ako. Loading talaga ako guys, hindi ko alam. Kakaload ko lang. Ayan! Basta gabi itihin eh. Dyan bandang taas guys, puntahan nyo guys si Xmeregs, PDS TV and si Madam Mami. Yan yan. Ayan guys, puntahan nyo guys kasi pumunta sila dito sa aking live streaming. So, Bekinimin. Again, 5 million viewers in the house, guys. Thank you so much, guys, for trusting me. Trusting me talaga. For always coming back into my live streaming, guys. Bukas mag-StreamYard ako, guys. Kung sinong gustong umakyat, pwedeng umakyat, guys, bukas. Ayan, umakyat kayo para makagain din kayo ng WH. Okay. Basit pud man ang bawal po ng saba nga bata kay ngano mang akong WH wa man to nadaghan. Na magsagit-sagit siguro bawal siguro po dyan. Ayan sa mga hindi pa po nakatamsa kay host.
magpalaro ako ngayon guys. Magpalaro si host guys. Pasok kayo guys. Okay, sa akin guys. Magpalaro po si host. Ayan, magpalaro ako guys. Pasok po kayo. Ayan. Sige, tege. Game na. Type game guys. Type game. Type game. Type game sa mga gustong sumali sa ating palaro. Ikit muna bago sumali. Okay, okay. Okay. Ayan guys. Ayan guys. Type game not guys. Sa ang mga papel. Ayan. Type game. Share. Ako na lang share. Ayan guys, magpalaro ako ngayon guys. And manalo ng 50 pesos load guys. So, game. Type game na kayo dyan guys. Type game, type game. Magpalaro ako 50 pesos load. 50 pesos load guys. So, type game. Type game. Ayan. Palaro. Asa na ba yun? Type game po guys. Sa mga gustong sumali sa ating palaro. Magpapalaro ako ngayon guys. Kikin, tawa na good Kikin. Pasok po kayo mga babies. Ayan. Kikin na unsa? Ayan guys, type game.
Ayan guys, type game. Ay, dili in tawon kikin, dili. Ay, jud ko kubuang eh. Magpalaro si host guys. So, type game na po guys sa mga gustong sumali. 50 pesos load guys, 50 pesos load. Thumbs up now. Ayan, thank you so much, Madam Bill Marie. Ayan, bigyan kita ng jacket ng Bill Marie para makapagbaba ka po ng iyong bahay dyan, madam. Ayan, Madam Bill Marie, Bill Marie. Madam Bill Marie. Add moderator. Ayan, okay. Ayaw lang, te. 16% na lang mampudi ay ne. Mangulam niya ako sa usa nga charger man kay maglisod ko. Hala, ang iris na ko. Buing. Usay kinilang gute. Hala, sorry talaga Madam Bilmarie, nabura ko yung ano mo, message. Ilagay ko sana ad moderator. Tapos malulubat na pala ako. Nagpataka na ano na lang kahit saan na yun na pindot-pindot lagi. Pasensya talaga Madam Bilmarie ha. Dabuing. Ano? Gihidin man lagi ni. Ba't gihidin ko yung message o yung ano mo?